Po nagsagawa ng inspeksyon ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ng San Quintin, Pangasinan, kasama ang iba pang kawani po ng lokal na pamahalaan sa mga lugar naman na dati nang naitalang madalas bahain sa nasabing bayan. Layunin po ng hakbang na masuri ang kasalukuyang kondisyon ng mga flood-prone areas at matiyak ang kahandaan ng mga kaukulang ahensya sakaling magpatuloy pa ang malalakas na pag-ulan at tumaas ang panganib ng pagbaha. Kasabay nito, binantayan din po ng mga otoridad ang daloy ng tubig sa Dipalo upang maagap na matukoy ang anumang posibleng pagtaas ng level ng tubig na maaaring magdulot ng banta sa mga kalapit na mga komunidad. Ayon sa lokal na pamahalaan, bahagi ang isinasagawang inspeksyon ng kanilang patuloy na paghahanda at monitoring upang mabawasan ang panganib sa mga residente habang nakakaranas pa rin ng lalawigan ng sama ng panahon. Patuloy namang nananawagan ang pamahalang bayan ng San Quintin sa publiko na manatiling mapagmatsyag, maging handa sa anumang posibleng sakuna at sundin ang mga opisyal na abiso at paalala sa mga kinaukulang otoridad. IFM News. IFM News. IFM News.